So yun, good morning guys. Medyo namumulat pa tayo. Scatter pa lang dito. So, last week, meron akong shinare na trade position sa NQA. So, bali nangyayari, nag-buy ako dun sa NZDJPY. Ito. Yan. So, yung plano dito, basically, kasi malakas yung score during this time. So, dito nyo makikita, even yung score, nag-fail. So, magandang example ko. Especially, laging sa mga hindi well score. Kasi yung iba ang tingin nila dito, parang holy grail. So, ito, wake up call ko sa inyo. So, ginawa ko, nagbaya ako dito sa line na to, kasi etong trend na yan, tingin ko dito, pull back. Tapos may structure tayo dito. So, pag sagad na nga yung pull back play ko eh, dulo mismo. Ngayon, ginawa ko, instead na SL, naglagay tayo ng hedging, no? Or G4 ang tawag natin dito. Hedging sell stop. Just in case yung market bumagsak. No? Sabi ko dito, possible PP area, itong level na to, resistance niya, we'll see kung mag-hold siya dito as support. No? So, pagka bumagsak siya dyan, either close ko yung profit ng sell, and then kung may bias pa rin, magkada ko ng additional G2, no, or scale in. Tapos, yung game plan, baga, nag-iisip tayo ng 2 steps ahead kung ano yung pwede nangyari. So, to make the long story short, yung sumunod na scenario, eto. So, yan yung paborito ng mga traders na yung kung gusto mo mag-buy yung market, mabagsak. Gusto mo mag-sell yung market, umaangat, baliktad. No? So, yun, na-trigger yung protection natin. So, pagka ganyan, nakalak tayo, ibig sabihin niya, kahit saan pumunta yung market, either bumaba o tumaas. Lock yan. So, laging ganun. Same floating. Di ba? So, ngayon, ang plano natin dun sa isang chart. Pag bumagsak to, close tayo sa structure. Basta meron pa tayo bias. So, bali ang nangyari, tingnan natin yung chart. Ayan. So, na-close ako ng self-profit. Tingnan natin yung history. Ito. So, close ako ng 8K. So, masyadong malapit yung structure. Hindi ko na-check. Pero, ayan. At least makita nyo along the way yung mga ganitong scenario na di maiwasan. Yung mga losing trades pa rin naman talaga sa trading. So, yun yung 430. Na-close ako bago close yung market. So, tumabig ako ng 88. Medyo maliit lang para sa lot size tsaka sa NCD kasi. Tsaka yung daily range niya, 66 pips lang. So, ngayon, kung i-close ko to, so, nung close ako dito sa level na to, ginawa ko dahil meron pa rin ng during that time, last may scoring pa, nagdagdag ako ng position. Pero tinitingnan ko na rin yung ADV nito last week. Medyo alanganin na kaya ngayon. So pagka wala ng score, anong rules natin? Way out, di ba? So talagang ang goal ko lang talaga dito is break even lang. Nailabas ko lang siya ng break even. Para kung halimbawa yung kinabig ko last week sa akin, neto ko na to. Mailalabas ko itong dalawa ng break even. Tapos last week, failed pa rin yung protection ko. Sell 1. Dapat sell ko ako dito para lock talaga siya pagka tumuloy. First kasi natin. Pagka cleanose ko ito ngayon, tapos ang ginawa ko dahil sa NT4, hindi ka pwedeng magtagay ng dito. Kasi matutulog ka na eh. So para ma-assure mo na maglalaki yung floating mo dito, nilagyan ko ng sell limit. Para pag pinitik
pag pinitik siya, lock it ulit ako dito with minimum damage. No? Kumbaga ito, halos break-even ko na to kasi yung break-even yung wala ate dito. Pagka let's say for example, cleaners ko na to, let's say close namin ito. Tapos sa limit, delete. Tapos close ko na yung floating. Close ko na ito. Pag tinignan natin yung close natin, ito, negative 127, no? Calculator, $216. Hindi ko na-check yung daily range natin. Yung isang mistake ko na. So, makikita nyo na even yun, no? Yung mga mistake na magagawa lang gawin. So, 216 minus 127. So, 89 pips na yung neto ko dito. Plus pa yung kinabig ko last week sa kanya. Ano yun? Plus. Okay. Yung unang cleaners ko, 88. So, 88. So, nagneto pa tayo ng magkano? 177. Di ba? Kumbaga, nag-error na yung trade, ma-recover pa tayo. So, yung pinaka-lesson nito is, sa trading, lagi merong point of error. Hindi may iwasan. Pero, yung key talaga is adaptability. Kumbaga, paano mo manage yung losing position. Di ba? That's all guys. So, hindi sa atin, sa all this to, like ang sinasabi mo, hindi natin na-achieve dito yung greatness pagdating sa entry. No? Baga, okay lang kahit sala-sala yung entry. Basta make sure na yung exit is proper. Kasi sa exit tayo kumikita, hindi naman sa entry. Pwedeng precise yung entry mo yun, and then after a while, talo rin yan. Di ba? So, useless na. So, it's all about managing your position. Lalo na pagka nasa losing side ka. So, check mo yung checklist natin. Kung may bias pa ba. So, dito, way out na ako. Kahit nakikita ko siya ngayong kahit nakikita ko siya ngayong pataas. No? Kasi kung price action to, okay to eh. Pull back siya doon sa structure. Yeah, pull back siya dyan. Even yung alert nung yung signal ng indicator, sakto yung plating niya, di ba? Try kong refresh, alisin ko lahat. Yan pa rin yung pop-up alert, no? So, sinasuggest ko dyan, even yan, no? Nakikita niya yung price action, okay? Pero tayo kasi hindi lang price action, kumbaga, secondary na lang yan. Yung primary natin talaga is bias. Kailangan, meron tayo yung malinaw na direction. Diba? So, pag tinignan natin yung parang scoring, wala ng scoring, kaya ginawa ko rin na with minimum profit, no? Lumabas na ako. No? Kasi, bakit mag-hold kung wala ka ng bias? Yun yung rules natin. Wala ng bias, we have either may open position ka, open yung orders. Pag wala ng bias, cut gain or cut loss. No? Tapos tingnan natin yung advanced scoring by tomorrow and next week. Wala rin. Wala rin tayong mahugot na support sa scoring. So, ideally, labas na talaga. No? Okay. So, ilan nga yun? Ayan, naka 177 pa tayo. Sumablay na, pero at least. Eh, ganun talaga. Masablay talaga tayo. Majority ng trades natin sumasablay. So, kailangan lang natin i-manage yung trades natin. Alright guys, God bless. Monday pa lang ngayon. So, marami pang pwedeng nangyari. Yun. Keep peeping. Happy trading. Bye.